Sino ba nagtawag ng cherry Hindi ko bomb? po alam eh. Basta nabasa ko na lang po yan siya sa Twitter. Tinanong mo ba sila? Sabi daw po nila, para daw pong bomba yung palo ko. So parang ako naman, bata pa ako nun, parang wala, umalis na eh. Parang wala na si mama. Sabi ko, okay naman sana kami. Luhod talaga ako na wag pa. Huwag kayo iwan. Huwag niya naman kami hayaan na Mawala ng mawala magulang. ng parents. Mahirap na nga kami. Pinahirapan pa kami ng nanay ko, ganun. Natanong niya yun eh, bakit ang tigas-tigas ko nga daw. Tapos sabi ko, antayin niyo lang siguro na mag-heal ako. Tinatry ko naman. Hello. Hi, Sisi! Nice Hello to meet po. you. Hello, ganda niyo po. Welcome. Thank you Ay, po. congrats ah. Salamat po. Nung bata ka pa sa Cebu, mahilig ka na mag-volleyball? Nung bata pa po ako, ang gusto ko lang talaga is takbo. Siyempre nakatira po ako sa tabing dagat. So, ang pangunahing laro po namin dun ay laging habulan. Yung racing lang talaga sa pagtakbo. So, yun yung una kong gustong malaro. So, ang unang dream is maging runner. Kailan mo nakita or nalaman na may talent ka sa pagba-volleyball? Kasi po yung nanay ko, nasa ibang bansa po yan. Nung nag-grade 3 na po ako, may pa-tryout po sa elementary po namin. Nagkaroon ng tryout for volleyball kasi ang alam ko nga ang volleyball, una mong nilalaro yan sa school. Usually after school class yan or PE. Yes po. Pero alam mo, nung nagba-volleyball ako sa school, ang pinaka nahirapan ako is pasa-pasa yung ganito ko. Yun din po yung una kong Pasa. na-experience. Tapos ang laging sinasabi is, sa simula lang yan, tas masasanay. Pero hindi talaga, masakit eh. Nasaktan. Hindi ka una nasaktan? Po, sa una po. Pero yung dati po kasing serve ko ganito. Grabe yung muscle mo Hey, dito. thank you. Yan ang mga dream ko, kaya ako nagwo-workout. So, nung bata, na-discover mo na yung pagkahilig sa volleyball. Opo. Tapos po, nung nalaman ko na nakapasok ako, doon na po yung nag-start. Laro lang po ako ng volleyball. Na-addict ka na sa Na-addict pagba-volleyball. Bakit? Ano yung pinaka nagustuhan mo sa pagba-volleyball? Parang nagbibigay siya sa akin ng saya. Gusto ko rin talagang matuto. Like, gusto ko lang siya matutunan. Gusto kong na-enjoy bumaling mo. agad. Hindi masakit ganun. para sa'yo kasi sa nung mga... Namula lang po, sobrang pula. So, nag-start yon sa school and then, ever since then, ang gusto mo na maging professional volleyball player? Nung nalaman ko po kasi mag-volleyball, wala po talaga akong parang alam na may mga ganito palang setup. Gusto ko lang talagang maglaro. Nung nag-high school na po, marami na pong mga coaches from Manila na gustong kumuha sa Cebu and then nagre-recruit po sila. Tatlong palarong pambansa po ako nung high school. Kinukuha din pa ako ng iba't ibang school. Luckily, si UST po yung Kumuha sa'yo? kumuha po sa akin. Like, yung literal na pati sa tatay ko nanligaw. Tapos ito lang yung sinabi na hindi po kayo magsisisi na nasa amin po yung anak niyo. Paano napapayag ang tatay mo? Yun po. Sa pangako lang din ng coach ko. Ikaw, gusto mo na rin nung time na yun? Opo, kasi hirap talaga po ng buhay namin. Di maka-afford na mag-college kami. 4 po kaming magkakapatid. Pag sinabi mong mahirap, pagbabalikan mo, ano yung pinakamahirap na Yung part? kumain po kami ng panis. Dahil? Wala na po kaming makuha sa bulsa yung parents ko. Eh, di ba nag-OFW yung nanay mo? At that time po kasi, bata-bata pa po. Hindi pa siya mga umalis 5 ng years old bansa? pa po ito. Di pa po. 6 years old po ako nung umalis si mama. Pero iniwan ka, hindi siya nagpaalam sa'yo. Pero I think po, yun na rin po yun siguro yung way niya na hindi siya masaktan, hindi rin kami masaktan. So, Pero, para sa isang bata na magising parang ka, hanggang ngayon hugot ko pa rin po siya. nung gumising ka isang araw, wala na yung nanay mo. Pero nito lang po nung binigyan kami ng retreat ng mother team namin, which is nangyari siya nung January. Sinabi ko sa pare, like nagkumpisal po talaga ako na, Father, bakit ang hirap-hirap pong magpatawad? Magpatawad sa nanay mo. Sa mga tao pong nagkakasala sa akin or May nagawang masama sa'yo. every time na parang nagsasorry naman yung tao na yun, parang ayoko na agad siyang, parang okay, erase ka na, ayoko na kasi may nagawa ka Parang na. tumigas yung puso mo. Yes, ganun. Nagsimula siguro yun nung abandonment issues mo sa nanay mo, no? Nung bata ka, parang tumigas po, siya. Alam na namin po kasing mahirap kami. Nung umalis na si mama, parang wala kaming choice kundi kailangan namin tatagan yung loob namin para
magpurso kung ano man yung kaya naming mapurso. So parang ako naman, bata pa ako nun, parang wala, walis na eh, parang wala na si mama. Sabi ko, okay naman sana kami. Naiyak na ako. Hindi maintindihan ng bata yun. Lalo na kapag hindi nagpaalam ng maayos. Kasi ang maiiwan sa'yo, puro tanong. Bakit iniwan ako? Bakit wala na si nanay? Yun. So, yun ang mga unang tanong ng bata ka. Yes po. Nasagot ba yan? Nakapag-usap ba kayo ng nanay mo? Isa rin yun siguro sa rason po bakit malayo yung loob namin. Sa kanya? Kami lang. Kami lang dalawa. Actually. Hindi ko alam eh. Tapos nang umuwi siya, ang masaya naman ako nung umuwi siya. Pero yung time, yung feeling na Magkaharap? yung bigla mong yayakapin yung nanay mo, parang nawala na yun. Parang, Tingin ko kaya ang bata tumitigas ang puso kasi yun yung way niya para protektahan yung sarili niya para hindi na masaktan uli. Magiging matigas na lang ako kasi masyado nang masakit to. Eh kung matigas ka, feeling mo pag matigas ka hindi ka nasasaktan. Pero ang totoo kahit gaano katigas ang isang tao, tumatagos pa rin ang pain lalo na kung ang pain ay sa family galing. sabi nga po ni father nung nagkumpisal ako, sabi niya na yun yung pinaka-roots daw kung ay saan nanggaling, kung ano ako ngayon. Pinakaunang tanong niya po is, ay may katampuhan ka ba sa pamilya mo? Tapos nakuha agad ni father. Tapos parang lumuwag yung pakiramdam ko that time. Pero through that, nung kumpisal na yun, chinat ko agad yung nanay ko right away after my kumpisalan din. Sabi ko, mama, kumusta ka? Tapos parang naging okay siya. Tinatry ko pa rin siya hanggang ngayon. Ako po kasi yung tipong tao na hindi kaya makipagplastikan talaga. Natanong niya yun eh, bakit ang tigas-tigas ko nga. Tapos sabi ko, antayin nyo lang siguro na mag-heal ako. Tinatry ko naman. Kasi syempre namimiss ko rin naman siya. Namimiss ko rin naman yung bonding namin. So, ngayon, naman, trying. Lalo na nung nakilala ko tong partner ko rin po. Kasi parang, he's a mama's boy kasi. So, every time na nagchat-chat yung nanay ko, siya yung nagre-reply. And then, Kapag mahal siya sa nanay. sabi niya, na-reply yung nanay mo kasi magsisisi ka rin pag one day. Kasi tayo lahat mawawala tayo. So, ako naman, nadadala po ako. So, pag nagchat-chat yung nanay ko, nagre-reply naman ako. Unti-unti ka nang lumalambot. Lumalambot. Oo, kasi minsan ganun pag nasaktan tayo, ang tendency natin tumigas. Siguro din po, nakuha ko rin to sa tatay ko. Kasi nung time kasi nung umalis si mama, siya yung una kong nakita sa hagdanan. And then, nakatingin siya sa taas. Tumiyak siya, malungkot. Ay, ano po yung mo? Tinitigan sa taas. Sabi niya, baka dyan nakasakay yung nanay mo. Yung ko, ano pong meron? Sabi niya, umalis daw si mama. Tapos doon na ako, ba't umalis? Hindi nagpaalam. Doon na nag-start. So, si Papa rin yung una kong nakitaan nung pagkakita ko sa kanya na kailangan maging kapareho ko si Papa. Maging malakas. Yes. Kasi, nung umalis kasi si Mama, gusto niya na rin umalis. Daddy mo. Sabi, luhod talaga ako na wag pa. Huwag kayo iwan. Huwag niya naman kami hayaan na Mawala ng ng parents. Tapos sabi ni Papa, tapos si Papa parang napag-isip-isipan niya. Hindi na siya aalis. So tinaguyod niya kami. And then tumutulong kami sa kanya. 4 kami magkakapatid, puro babae. Saksi po kami na sa isang araw nagdadrive po siya ng 5-7 sasakyan para makakuha lang ng income. And then right after po sa mga dinadrive niya, punta po siya ng dagat, may isda para may extra po kaming ulam, gano'n. Tinaguyod talaga kayo ng Yes. tatay mo. Yeah. Okay. Alam mo, may nagsabi sa akin na ang healing journey, lifelong daw yun. Hindi yung pagising mo sa umaga. Okay na lahat. Di ba? Kahit na nandyan na yung nanay mo. Kasi 2017, nandito na nanay mo. Opo. Pero, araw-araw niyong tinatrabaho yung relasyon niyo, di ba? Kung may mga times na parang, yun na yung parang good time para mag-usap. Pero hindi ko pa kaya.
Opo. Siguro yung pinagdaanan mo rin sa buhay, naging motivation mo yun. Ba't ka gumaling mag-volleyball? Nung po, syempre si mama po nakaalis na. So kami po, nung lumaki po kami na papa lang. So nung time po na natutunan ko po yung volleyball talaga. Ang ginawa ko po una is maglaro po sa iba't ibang lugar. May bayad po kasi yun. Magkano mga bayad noon pagka gano'n? Ang pinakamalaki ko pong nakuha is yung naglaro po ako sa Bacolod po ata yun. Una kuha ko pa ito mga 9K or 10K ganun. Una ko pong binili bigas. Dinamihan ko po yung bigas namin para mayroon na kaming iipunin. Si Papa makakapag-ipon na rin. Grabe yung ginapak mo talaga para makatulong sa pamilya. Yes po. Hindi ka natakot nung unang punta mo ng Manila? Nung una po kasi excitement po yung una kong naramdaman. Pero nung tumagal, homesick na agad po. Yes. 2 to 3 weeks lang po ata yung excitement na yun. After nun parang Gusto mo na umuwi? gusto ko na umuwi. Yak na talaga ako pa. Uwi na po ako. Di ko na kaya. Namimiss ko kayo. Nababaliw na ako. Ganito, ganyan. Tapos pinauwi po ako ng coach ko. 1 week lang. Tapos sabi niya, Hindi iyakan. Pag uwi. Opo, umiyak po ako. Tapos sabi ni Papa, dapat ang matigas ito. Isipin mo muna kami. Kasi kahit uuwi ka, wala rin mangyayari. Na-motivate ako sa sinabi ni Papa. So yun, balik po ako kahit umiyak na po ako sa aeroplano. Yung mga pangarap talaga minsan, kailangan ng sakripisyo. Sobra po. Tsaka masakit yung mga sinasakripisyo para matupad ang pangarap. Sabi ko nga po na sige gagawin ko to para sa pamilya ko. Hindi ko po in-expect na may mga pro pa po dati. Gusto ko lang po makagraduate ng college. Not until po nung second year college po ako, pinasok po ako sa pro team. Tapos sabi ng coach ko, si Coach Belet and Coach Yani yung mga coaches ko that time. Sabi niya na, pwede ka ba maglaro? Sabi ko, sige coach, laro lang naman pala ganyan. Tapos nung pagkapasok ko po dun, nakita ko na po agad yung mga idols ko like si Ate Jaja Santiago, ganito sila Ate Maika Ortiz. Alam ko parang try out lang yun. Nagustuhan po siguro yung performance ko that time. Pinabalik po ako. Tapos may permahan na daw. Nang nalaman ko may permahan For po. pro. Opo. Pagkatingin ko sa second page, may pera pala. Hindi, natuwa po ako kasi di pa po ako nakatanggap ng ganong kalaking sahod din po na sa second year college like for a student. Nung nalaman ko po na 1 year din yun, sabi ko sa ate ko, sige mag-aral ka. Yung ate ko nasa public school po, yung isa kong ate nasa private. Tapos natapos ko po siya. Wow. Apat na taon din yun. Nag-continue po siya So 2016 hanggang ngayon po di po ako natigil sa pro. Sobrang di na siya tumigil last year. Nag-uwi siya ng gold sa SEA Games for volleyball. Yes po, sa Beach Volley. Nung sumikat ka na sa UAAP, kamusta yung pakiramdam na yun? Tapos tinawag ka ng Cherry Bomb. Sino ba nagtawag ng Cherry Hindi ko Bomb? po alam Basta nabasa ko na lang po yan siya sa Twitter. Tinanong mo ba sila? Sabi daw po nila, para daw pong bomba yung palo ko. So, Pero ako naman Cherry, po, para may pagkababae pa. Opo, para babae pa rin. pakinggan. Yan. Kamusta yun? Paano mo hinahandle yung sumikat ka na sa UAAP, tapos tinawag ka na ng Cherry Bomb? Paano yung pag-handle mo ng fame? Hindi po pumasok sa isipan ko yung sikat. Yung goal ko lang talaga sa UST is yun nga po, makatapos and then tumulong lang po sa family ko. Kasi isipin mo, sabi mo, 2016 ka nag-start maging pro. 10 years na yan. Na ngayon, isa ka na sa mga top volleyball players na kinikilala sa larangan ng paglalaro ng volleyball, di ba? Ang hirap, pero sabi nga, everything happens for a reason. Aantayin mo lang talaga yung rason na yun. Ano yung reason? Nasagot na ba yung reason nung sa'yo? Yung sa nanay mo, na umalis siya ng bata ka? Nung umalis kasi si mama, sabi ko, mahirap na nga kami. Pinahirapan pa kami ng nanay ko, ganun. Kasi ang alam ko lang kasi po dati is pag kumpleto yung pamilya mo, mayaman ka na sa pagmamahal. Lahat ng bata yun ang dream, no? Kompletong pamilya. 2017 po siya umuwi nakaano lang po siya yung dito na talaga siya sa Philippines. Between po sa years na yun, sa mga celebrations, naiinggit lang ako Pasko and New Year. Birthday. Opo, birthday. Graduation. Graduation sa elementary, high school. Nung college naman, naka-uwi naman. Pero sabi ko,
aantayin ko talaga yung yung pinaka-rason ni Lord. Actually, more than inisip ko, ang pinaka na-experience mo talaga nung time na yun, pangungulila. Opo. Kaya ka naiinggit sa mga kaklase mo at mga kasamahan mo na nandun yung nanay nila. Sobra. Pag may tumatawag po sa akin na parents, lumalapit talaga ako. May kaibigan po ako. Tapos, sinasama talaga po ako ng nanay. Sabi ko, ganito pala feeling. Na may Yung nanay. parang handa ka ng food, tapos ganyan, ganyan. Naranasan ko na lang po siya ngayon nung, nito lang nung umuwi na si mama. Pero alam mo yung pinagdaanan mo, may maituturo yun sa'yo pag naging nanay ka na balang araw. 'Di ba? Kasi ikakasal ka na. Grabe naman, ikakasal na this year. Ang daming magagandang nangyayari sa buhay. Nanalo ng gold sa SEA Games. Tapos this year, na-engage. Tapos ikakasal na. Siyempre, after ng kasal, eventually, bubuo na kayo ng sarili niyong pamilya. Magkakaanak ka na rin. Tamang panahon. Sa tamang panahon and kung kailan yung will ni God. Yes. And di ba lahat ng magulang, ang pangarap nila is hindi maranasan ng anak nila yung naranasan nila. Yes. Sabi ko nga po sa partner ko po na kung bubuo tayo ng pamilya, wag na wag tayong humanin tulad sa naranasan ko. Kasi siya po, kumpleto po yung family. Complete family siya. So, okay siya. Kaya pag nauwi po ako sa kanila, naiigat lang din ako. So, Ganito pala yung feeling ng complete masaya, family. masaya sila. Naiintindihan ko naman po na ngayon yung sitwasyon namin sa pamilya. Ini-embrace ko na lang. Pero hindi ko parang kinamumuhian yung nanay ko or yung kung paano magkabalikan sila papa or magkakabalikan pa ba or hindi na. Parang nanood po ako ng movie and then about sa family po, tapos naiyak ako. And then parang na-realize ko baka pwede ko pa maayos. Sinama ko pa yan sila sa chat silang dalawa. Nag-GC ako kaming tatlo. Tapos Pwede mo pang buo. mabuo. Tapos nag-chat ako sa kanila. Sabi ko, Pama, kung hindi na kayo magkakaayos, sana wag nyo lang ipakita sa amin na may galit kayo sa isa't isa. Ganito, sinabihan ko sila. Tapos sabi ko na, naiintindihan naman na po namin yung sitwasyon natin, sitwasyon ni Mama, sitwasyon ni Papa. Basta ang gusto lang po namin is makita po kayong masaya and magkakasama tayo kahit hindi na ganun yung pagmamahal niyo sa isa't isa. I'm sure sobrang proud nila sa'yo. Kasi Opo. isa ka na ngayon sa pinakamahusay at kilalang volleyball player sa Pilipinas. May bansag pa sa'yo, Cherry Bomb. Kaya sabi Imagine ko, mo si Cherry Bomb, kilala siya na magaling na mag-volleyball. Pero ang pinaka-dream niya is to have a complete family. yes po. Yun ang childhood dream. Kung sa entablado ng sport, parang yun yung champion sa akin. Pag naging okay sila, kung hindi man po sila okay, maging masaya lang sila, okay na. So yun ang totoong meaning ng pagka-champion sa'yo sa buhay more than the trophy Yes. sa pagba-volleyball. Family. Family talaga, no, at the end of the day. Sila lang talaga. Pero nabago ng volleyball ang buhay mo. Grabe. Sobra po. Sa amin po kasi, hanggang ngayon po, breadwinner pa rin po ako sa pamilya po namin. Nagpapasalamat lang ako na may volleyball. Kaya nakaipon kung ano yung meron ako na share ko sa mga taong mahal ko. And then, sabi naman ng partner ko, kahit ikasal tayo, hindi kita ipagdadamot sa pamilya mo. Ano ang isang bagay na naturo sa'yo ng volleyball na na-apply mo sa buhay mo ngayon? Ano po, maging matapang. Yun talaga. Ginagawa ko siya outside volleyball. Kung tough na sobra yung Sa court? paglalaro, mas tough yung buhay ko talaga outside. May narinig po ako sa stats namin, nagsastats sa volleyball ngayon. Sabi niya na, ang buhay natin ngayon is to live with no choice, parang sabi niya. Tapos na-realize ko, oo nga no, araw-araw kang gumigising, wala kang choice kasi kailangan mong magpursige. Nung time na yun, kahit ako lang po mag-isa dito sa Manila, sabi ko kay Papa, araw-araw nagsusumpa. Itong mga taong to, ganito, ganyan. Sabi lang ni Papa, tapangan mo lang. So,
unti-unti, like, yung tapang na nakukuha ko sa volleyball, na-apply ko siya sa outside, and then dinadagdagan ni Papa. Kahit pala sa mundo ng volleyball, may Yes. mga ganun, ano? Opo, marami. So pag pinapanood ka ng mga humahanga sa'yo pag naglalaro ka ng volleyball, ano yung isang bagay na gusto mong malaman nila tungkol sa'yo? Ang pinaka na touch talaga po ako, umiyak talaga ako sa harap nung naglaro po kami sa Iloilo. And then may naka-wheelchair doon na bata. Bumiyahe pa daw siya para manood daw ng laro namin. And then may jersey siyang nakaganit. Tapos may rondina. Tapos lumapit ako, tapos umiyak ako. Tapos alam mo yung saya na nabibigay natin, isa rin pala yun sa nagpapagaling din sa kanila. Kasi sabi nung nanay niya na pinapanood niya. Tapos Yung volleyball game niyo? Opo. Tapos sumasaya na siya. Last year lang po ata yun nangyari. Akala namin naglalaro lang kami for our mother teams, pero hindi. Naglalaro din po pala kami para sa kasiyahan nila, to inspire them, and then kailangan ko pang tumagal sa paglalaro. Kasi ang dami naming nai-inspire na tao. Ang galing, no? Ang galing kung paano nabago ng volleyball Sobra. yung buhay mo. Pati yung mami mo din nakauwi na, no? Opo. Dapat po babalik pa siya nun eh. Tinago ko lang po yung passport and Wag yung, na, kaya mo na. yung passport tsaka yung yung ticket niya. Tapos So, yung hindi na SIM siya card. umalis ever? Hindi na po. Hinahanap niya, hindi na daw niya makita. Pero nung naglalaro ka ng volleyball, napapanood ka na ng mama mo? Opo. Sa UAP po namin. Mm-mm. Pero pinaka-unexpected, yung pinauwi siya ng mga taga-UST supporters po. Pinauwi ng supporters Yes, mo ang po. mama mo para mapanood ka ng live. Opo. Galing. Ang galing paano nabago ng volleyball ang buhay mo. Hindi lang sa loob ng court, pero sa totoong laban ng buhay. Matapang ka na sa court, pero mas matapang ka pa. Tumapang lang po. Sa labas. Kailangan. Thank you, Cici, and Thank you po. congratulations. Thank you po. Maraming salamat for watching today's Tony Talks. And for more meaningful conversations like this, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat!